Ako naglipat mo maray na hapon sa gabos. Wow, Jumart asinso tuloy lang para sa future mo. Good morning, Jumart watching from Quinlan, Australia. Busy ka ata. Ayan, alive din po ako sa aking YouTube channel na Kawaray nun. Dash Kawaray nun. Bali, meron po tayong YouTube channel ng tatlo. Ano po? Meron po akong Payatas Boy, ang aking main. Second channel ko po ay Jumartel Official. Pangatlong channel ko po ay Kawaray nun. Ang content po noon ay mga chatcha. Malapit na rin po ma-monetize ang Kawaray nun. Kaya live po. Ang gagawin ko po ay para siyang bolero na dress. Yung blouse. Blouse po ito. Ito yung tela na to. Manipis lang po ito. Pang ano siya, pang patong. So dapat ito ay ano lang ito, parang ano lang, pang design. Nangyayamanin. Measure.
tissue pa. Iharap ko na lang po yung ano, hindi ko nababasa yung ano comment. Mukhang presko. Maganda presko mag-humor kung umuulan daw sa inyo. Maulan po dito. I-ano ko na lang kasi para nababasa ko po yung comment nyo. Yung ko po. Ingat ka. No sounds. Ay. Ayun, napindot ko po pala. Pasensya na po. Ayun, salamat po sa ano. Ayan, gusto niyo po ng ibang view sa payat sa ano yan. Mag ano po kayo sa Kawaraynon. Live po tayo dun sa Kawaraynon din sa isang cellphone. Nagpapattern po muna tayo kasi ano, pahangin sa bago mong mahangin sa bago mong please di matagusan ang hangin. Oh, mahangin pa, puro ano ito, puro screen.
pagdating ko ng Auckland, hindi ko niya padala agad kita ng Kuya Jumart. Salamat po, Mami Probinsya din Jumart. Naglipat ka ng pwesto, parang bago ata yan. Opo, bago po ang ating pwesto, ano po. Dito na po tayo sa ano. Yung nga, lupit baga. May ilala. Ako naglalaro sa mga dati ang gamit ko na yung balbot. Ang bait ng sponsor mo si Virginia. Para kanino po yung Jumart ang tahihin mo? Display lang po ito.
Ingat kayo sa mga ahas, jum at linta, marami sigurado dyan lalo na pag tag-ulan. Oh, Mami Victoria Agboya, shoutout kay anak, sorry na huli, busy lang sa laba. Ayan, salamat. Hirap magtabas, masikip ang isa. Bulaklakin. Also din sa lahat dito ng mga kapatid. Tulungan natin si Jumart para bumalik ulit siya. Maraming salamat po, Mami Virginia sa Jim. Naabutan kahit Kit Idoy. Matulog na sana ako, pero pangharana muna. Salamat po. Tatahi po muna ako ng dress. At siyempre may nakalimutan ako, may
may nagpapatay sa akin. Hindi ko alam, ano ko pala ito kay isa sa no, tumulong sa atin, mabili itong pila. Hindi ko alam kung ito yun. Ano po ito kay Payatas Kid. Ha? Yes ma'am, matagal na ako subscriber ni Dumat noong nandun pa siya sa kabila. Ayan, salamat po. Ano po yun? Magkano yung bag? Saan bag? Yung ko? Ano, 300. Dito ka mabiling bag. Ano kuha? Wala kang bag. Maganda rin. Ayan po ay 350. Huwag ka ng lapis. Magpasok ka na. Walang. Kasas lang sila yan. May mga ano kay crop top. Pwede mo tayo buhay. Sige, magtingin ka. Ilan na lang yata yun nandyan. Hindi ko na crop top dito. Yes ma'am. Salamat po. Akin na lang to. Maganda, may music ka rin para si ganado may ganyo sa store mo. Sige po, mag-music ako mamaya pagtapos ng live natin. Ang live ko ay 1 oras kalahati po. O, 2 oras ito. Ulitin natin yung mga lagyan mo ng sounds masaya na para positive. Sige po. Di tayo pwede mag-music dito sa ating live at copyright. Sayang lang po yung yung views. Yung kikitain kung sakali po. Pagpalang hapon ka pamilya Jumart. Kabigkis po tayo, kabigkis. Pwede na rin pamilya. Ayan, tapos display, emiliso sa lahat. Ayan. Ayan na munang sounds. Ayan. Salamat po. Salamat.
Shinare ko lang yung ano ko, yung ipakita daw iba mong paninda dyan. Sa ano, ulitin nyo na lang po yung live ko. Ipakita ko na po. Ayan, live din po yan. Yung kawaray nun, sa akin po din yan. Pangatlong channel ko. Live po yan, nandun sa kabila. Pag nagusto nyo ng ibang view. Kasi nasa harap yung isa. Cellphone. Itong binaba ko po, nakawaray nun. Tuloy lang business na, ingat lagi. God bless always. Salamat po kay Mami Martis Dayo. Ay, Tita Bibs Channel, shout out, nakahabol pa ako. Pwede nyo po i-reply ang aking live, ano po, sa katapos ng aking live. Matagal itong live na to. Merlin Monteron, shout out, salamat po sa inyong pagbisita muli. Salamat po.
anak, dapat sunod ko yung camera sa'yo para makilala yung pag-i-share nila kasi sigit na po ay yung space. Tutorial po tayo. Pag nag-tutorial po tayo. So, ano, masikip. Ayun, wala. Nagbaliktad na pala. Idol, nakadurog na. Ha? Nakaturog na ako. Sa tubo hot nuts. Ayun. Ayan, pasensya na. Nakapansin ko na sa kabila pala. Lakas ata ng ulan dyan. Nakaulan po dito.
Salamat po sa mga nagtambay. Ayaw niya istorbo. Hindi kamay niya anatay. Grabe pala. Uulan dyan. I mean, bulldozer. Bakit ingay dyan? Ilang yan. Maulan po dito, maulan. Hello, hello Lens Vloggers, hello sa inyo natin. Salamat po. Ayan, salamat po.
Ha? Wala na eh. Opo, pwede na may testing. Platinum ito, magandang tulog dito. Oh, Rena 3. Yan po yung latest ngayon ay.
Ayun, salamat. Ayun, salamat po. Baka may kausap. Pasensya na po at nawala dahil may may tao. May taga-barangay. Medyo masilan na usapan.
Kaya kang palya. Wala ka lang pigsagra, no? Wala lang pigsagra. Ay, meron. Ano yun, baga pigsagra. Magtatali. Wow. Ano ba lang pala yun? Ang trabaho nila ito sa dahil. Yung nagpapatila ng kaya lang yung gamit ko. Halimbawa maabot ko yung mga t-shirt. Pero kung pala gumaki ng alam, dahil rin ang tatahit. Kasi maraming yung sinasabi mo sa trabaho sa kapatid. Kaya lang malamang yung trabaho natin. Malamang yung trabaho natin. Wala namin dito sa lahat na. Oh! Ang galakak ko ng ano ka ko. Wow, yung katanong kaya pinalaan ko ng ibang laminating na nilalagay sa kwan. Yung katahon at yung sinarong pinapatan. Dahil ito, dahil bakit kayo yung report? Ay, lipit din yung paper report. Kaya ano naman yung paper report? Dito na at mga kapag mga kapatid. Yan, din niya po yung pinadalo. Ay, yung MP3. Ano, may MP4. Yung paper yung may video na kasama. Oo, mag-video ka pa. Parang kanta siya tapos video. Baka ko, nakakapagpasakan sa hindi sa ano, sa halip-halip, kaya limited kami ng kagdan, dapat kapaglagan. Hindi siya pwede pang cellphone lang siya. Yung Ay, ko USB. Sa USB, kukumbari sa TV. ay pwede po. Pwede ka yan, kukumbari sa TV. Special sa memory, hindi pwede. Hindi. Tapos dito is sa storage. Oo. Kala, pag maliliw. Huwag ko pinag pa. Dahil kung pinakakapalit, hindi ka pinag pa ng ito. Kaya hindi magkakipagpinag tayo ng kala, tamad. Masasawain. Ano, masasawain. Ang pagkakamit ko ng ito. Alam, maraming experience. Meron baga akong mga sinulid na kwan, kahit ititin mo ng tulo, hindi naman kapapalig. Lalo dito ka, dito ka mga tulo, kalabang, at nagdalong na. Kaya dito ginawa namang kwan. Bradun. Mga rito ito, hindi na anak. Kanya dyan din. Ay, kita ko na lang. Nakagin na. Ganda naman yung sinulid niya. Diba? Kanya nun. Dami ako sinulid ka sa amin. Ilag ng malaki pati. Mga haba yung siguro mga kandangkal. Tapos yung kasi yun. Ito nga pala din mga batang hindi ko sa nagambura dulo. Araw! Graduate na tayo sa kan? Graduate pa tayo? Oo. Mag-aalimango.
Mas baga akong battery na ano, parang maliit lang siya, parang katulad ng yung battery mo dyan sa ano. Sa lang sa China, hindi ko ma-convert sa ano, sa ilaw. Wala akong parang, halimbawa, ikaklang mo. Kasi, Battery ng motor. ano lang, maliit lang din ako nito, para sa ano, para sa pangilaw. Katulad yung sa iyo yan. Hindi naman, motor naman yan sa iyo na yun. Yung sa akin naman, para din sa motor siya, kaya lang nga, gusto ko yung convert sa ano, sa ilaw. Para kaso, ang problema, hindi nagkakawa, hindi nagbawa nagkakaroon. Yung para sa mga gagawin para ma-charge yung battery. Pagkatatarog ko naman doon sa kwan. Lakas naman yun, talaga hindi ko yung mga charger dyan sa kwan. Talagang mga tungkol. Wala lang, pinalaan dito. Ako yung kami lang. Yung nagyabon na nagtatabi. Malit lang, hindi ko pala yung gagawin ko pang ginaw. Hindi mo nagtatag. Kala ko, nabili ko yung charger. Sabi ko pag narin ako na, meron ka yung charge. Sige. Salamat. Wait lang nga. Salamat. Salamat. Huwag ka na mag-abala. Yeah. No. Ano ba? Yung bili ko siguro sa ikuha ng bus. Napasanong lang. Kalagay. Thank you. Papagawa ko kay Jodar na ano. Ng palda. Sabi ko yung susunod pag ano. Malapit na pasukan daw. Oh, mga pala. 100. Mo 1,000 sila. 1,100. Microphone. Namatay ka pa? Wala, hindi pero ko tayo. Wireless.
Ayun, salamat po sa mga nagtambay. Tapos na po. Ayan, tapos na ang ating dress. Ay, dress blouse. Tapos na po. Ayan, sa mga nakita, ay naka 100 po tayo, no, Pop Sprint TV shoutout. Ito po ang ating blouse. Ayan, no. Tapos na ang ating blouse. Wala tayong camera. Ay, wala tayong ano. Oh, ganda. Tapos na po siya. May mga raffles siya sa likod. May mga raffles. Tapos pleats. Yung likod. Para hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap isuot. May ano yan siya. May buka dito. So di buhol. Ayan. May pleats siya dito sa tagiliran. Para medyo siksi. Pang pasiksi tignan. Ayan, ang likod niya. Oh. Diba? Pang patong. Simple siya pero ano, fashionable, oh. Sa i-camerahan natin para makita sa anak salamat po, mayroon po tayong 3 oras na live, ano. Maraming salamat sa inyong panonood at abangan nyo po sa mga tutorial. Madami pa po akong gagawin na dress. Ito mga dress po ito at for tutorial na po ito. So ang ganda. Wow, ganda. Fashion blouse. Ayan, fashion blouse. Tapos siyempre ang laylayan nito, yung himing niya is paano siya? Ang cut nito ay pa bulaklak. Kung ano yung style ng bulaklak, ganun din ang laylayan nito. Hindi siya yung straight, para siyang bumubulaklak din. Ganun din po ang likod. Ano po? Ayan, oh, parang bumubulaklak. Ang likod, oh, bumubulaklak siya. Diba, pag kahit nakatalikod kayo, eh siksi pa din tignan kasi tagos sa balat ito. Kita pati balat. Ang ganda, simple lang at maka-crisp. Kailangan ang magsusot nito yung mayroon siyang tube. Naka-tube po. Ano po, hindi siya pwede suotin na walang tube. Baka ma-tubeless. Ayan, salamat sa inyong panonood sa 3 oras na inyong pagtambay. Maraming salamat. At sa aking YouTube channel na Jumartil Official at Kawaray nun, live po tayo sa kabila. Andun yung camera. Salamat po. God bless. Bye-bye. Ipopost ko po sa Facebook ang picture nito, no, yung actual, para makita niyo po yung ano ng damit. Siyempre yung manggas nito may pleats para medyo talagang nagra-raffle siya. Ayan, no. Tapos yung laylayan nito nagbubulaklak din. Oh, mas maganda ito sa picture kasi mas detalyado. Dito sa video blurred ay. Salamat po and bye-bye. God bless po sa inyong lahat. Bukas po ulit. At mananay tayo bukas. Ubusin ko itong tela na nandito, sayang. And bye-bye po.
Hindi ko na mapatay. Ayan na, mayroon pa bang nakaano dito? Gusto nyo makita yung fashion dress? Sa labas ko kaya ano ito. Para makita nyo. Sa labas tayo, sa labas. Para makita ng mga viewers dito. Next tayo sa labas. Ayan o. Ayan, kita nyo na po ba? Yun. Yun o. Yan. Gagyan na natin. Para makita nyo. Oh. May ano ito. May raffle sa harap. May ribbon pala. Dito ba? So, may display na tayo. Blouse. So, yung bukas dress ang ano natin. So, may ano siya, pleats. May pleats sa tagiliran. Ayan, naka-pleats para sexy. Tignan. Siyempre, ang ganda ng tagiliran niya kasi nagpubulaklak. Tapos, yung parilikod para hindi siya mahirap, siyempre open. Hanggang sa ano niya, sa back chest niya. Tapos ito, buhol. Tapos pagdating dito sa mga tagiliran ng chest, hindi siya pantay no po ang pagka-pleats ko. Kasi sadya ito. Ang pleats niya dito ay sa may breast. Para ano ito sa breast. So, itong pleats dito, mga raffles, ay naka ano to sa breast niya, sa bust. Ito naman sa vest. Kakalapitan naman. Ayan, puro bulaklak no? Maganda ito sa ano. Ayan, salamat po, salamat sa inyong panonood. God bless po. Offscreen TV, salamat po sa inyong panonood. May Victoria Kuya, Vince Vlog, salamat. And salamat sa kape, Merienda Villa Batal. Ayan, salamat po. Salamat po, Ma'am Tita Pamaran, Mamay Victoria Kuya, Mami Julie Ate Agnes, Virginia Sergin, at Ma'am Rever Alexander, salamat po. At sa lahat po na nandito, Tita Bibs Channel, Disney, River Alexander, Merlin Monteron, Arlene Almasar Vlog. Salamat, bye bye, God bless po.